Hey guys! Good morning! Dito sa amin. Welcome to my vlog. Ayan, narito ako ngayon sa likod bahay. Ayan, pakita ko sa inyo. Sabi ko sa inyo, di ba, ang buhay America is not easy. Ayan. Kasi dito, pag nasira ang gamit natin, walang gagawa. Ayan, kahit maganda pa yung ating gamit, appliances, pag nasira, hindi yun siya magagawa. Wala kasing gamit. Ayan, ang likod bahay namin. Ayan, meron na kaming neighbor doon sa likuran. Dati wala kami neighbor. Ayan, yung washing machine. Nilabas na ng asawa ko. Sumakit daw yung likod niya. Ayan, yung washing machine namin. Papalitan. Ngayon, i-deliver yung aming new washing. Ayan o. Ganda, diba? Kung sa Pinas yun, magagawa pa yan. Wash. Oh, ayan. Ang loob ng washing. Very big. Kaya lang ito yata ang may problema. Wala na sa align. Bye-bye, my washing machine. Ayan. Oh. Ayan, loob ng washing machine. I don't know. Ano ba sira nito? Kung sa Pinas to, magagawa siya. Ayan. Kumuha uli kami ng new washing. Ang ganda pa niya, oh. Yan. Kung sa Pinas to, magagawa pa rin, no? Ayan. Amana. Ngayon ang aking new washing machine ay Whirlpool. Pakita ko sa inyo mamaya yung new washing machine. Ayan, di ba? Ayan. Ganito yan sa Amerika. Hindi naman pwedeng wala tayong gamit sa paglalaba dito sa amin. Wala kaming sampayan, wala kaming ayan ang buhay ng America. Ayan, kailangan. Tapos yung magdi-deliver ng yung washing machine ay sila na magtatapon sa labas ng karsada kasi may bayad ang delivery. Kasama sa delivery ang pagtatapon ng washing machine. A few moments later. Hello guys, ayan na yung aking bagong washing machine. Ayan, Whirlpool. Ayan, register. Okay, and nice. Waiting for today. 2-in-1. Okay, remove protective film before you use. Ooh, I love it. That's nice. Sabi niya, can take this one when you're washing a big comforters. I love it. Ayan ang aking new washing machine. Whirlpool. Soap and air, detergent. Ay. Kaya lang, dilak lahat ng nabababa, pusa. Ayan. Whirlpool. Katulad siya ng aming rep. Ang Whirlpool ay maghandang brand. Ayan. Maglalaba na kami mamaya. Ilang araw kami hindi nakapaglaba. Okay. Whirlpool. Ayan. Yung dryer namin ay old. Pero matagal ang hot life niya. Washing machine lang ang mabilis sira. Okay, now I fix it. Check it out later. Bye-bye. Thank you for watching a new washing machine near Ria. Okay, bye-bye. Thank you for watching.